So good day guys, Mark here again at welcome ulit sa channel natin. Today is panibagong journey na naman. This time is i-share ko sa inyo yung journey naman natin dito sa Kymco Xciting 400i na kaka-purchase lang natin, which is unfortunately hindi pa natin magagamit kasi nga pinaprocess pa po yung registration niya, and that's about 1 month or 2 months. So for the time being, bukod sa DIY natin sa sasakyan, is hahaluan na rin natin ng mga DIY para dito sa Kymco Xciting. So ito, applicable naman to hindi lang sa Kymco, sa Xciting I mean. So pwede rin to sa iba't ibang motor. Iba-iba lang yung position, yung pwesto at yung mga size ng tornilyo, pero yung process is almost identical. Okay? So today guys is ipapakita ko sa inyo kung paano magkabit ng top box bracket para sa inyong Kymco Xciting. So guys, unang gagawin natin is aalisin natin yung stock na grab bar ng ating Kymco Xciting. Kailangan nyo size 6mm na allen at depende sa higpit. So pwede na rin gumamit kayo ng T-wrench para pang luwag ng tornilyo. Okay. So ang gagawin lang natin, dito muna tayo sa isang side. Ito yung sinasabi ko. Okay. And then yung kabila. Tapos yung kabilang side. So luwagan nyo na lahat guys para magtatanggal na lang tayo. So hindi na siguro kailangan alisin yung upuan, yung secondary na upuan. Alisin na natin. So ang gagamitin natin bracket guys is yung DC Monorack. Hindi ko alam kung meron pang mga ibang brand, pero yung ni-research ko kasi most common is eto nga, yung DC Monorack. So bakit nang ikakabit natin ngayon guys? Kasi yung box natin, yung top box, baka bukas or Monday pa darating. Alis na natin yung isa. And ang kabila naman. So mangyayari dito guys is yung DC Monorack, meron siyang isang pair ng allen na kasama. So most probably itong nasa taas, yung maigsi, yan yung gagamitin natin para dun sa ano niya, sa isang side. Gagawin natin, alisin natin to guys. Yan. Yung kabila din, yung may sila bukunin nyo. Ito. Yan. Okay. So yan. Ito guys yung DC Monorack na bracket natin. Okay, so guys, I stand corrected. Pwede pa lang i-keep nyo yung stock na grab bar. Ipapatong na lang yung DC Monorack dito sa stock na grab bar natin. So ipapakita ko sa inyo guys kung anong mangyayari. Ganito. Okay. Yan. So mariretain yung stock na grab bar. Yan. And then, so kaya pala sobrang haba na itong kasama niyang tornilyo. Ang gagawin nyo lang guys is, syempre i-align nyo lang muna yung bracket dun sa
grab bar. Unahin ko muna tong kabila. Medyo mahirap lang guys kasi syempre mag-isa lang tayo pero we can manage. Yun. So, yung isang side na ipasok na natin. Yung kabila naman. Okay. And then, kunin nyo guys yung yung dalawang maiksing tornilyo para dito. So, ibabalik nyo lang guys. So, tingnan natin kung aabot. Umabot naman guys. Very good. Okay. So at this point guys, hihigpitan na lang natin yung lahat ng tornilyo. So importante guys na mahigpit to kasi ayaw natin na kumalas to habang tumatakbo tayo. Lalo sa akin 65 liters guys yung top box na ilalagay natin. Yan. So, sa mga nagtatanong kung magkano to guys, ang kuha natin sa bracket ay 3,600. Okay. So, that's it. Check nyo. Okay, so guys, tapos na natin ikabit yung DC Monorack sa ating Kymco Xciting. Ayan. And yung top box, pagdating, gagawin din natin ng tutorial yon kung paano ikabit. Tinitingnan ko siya ngayon, baka pagkabit ng top box, kailangan alisin yung bracket. Kasi yung tornilyuhan guys, medyo pasok siya dun sa taillight. Pero yun nga, hindi ko pa rin sure kung ano magiging itsura ng bracket niya. Kung hindi naman ganun ka hahaba yung tornilyo, I think hindi na kailangan alisin yung bracket. Okay? So, yun lang. Sana nagustuhan nyo etong quick tutorial natin. So, nire-ready ko na yung motor kasi mag-motovlog nga tayo, yung mga travel, DIYs, at
ito nga yung overall review natin sa Kymco Xciting na pinurchase natin. And for the time being, habang hinihintay natin yung rehistro, ito muna, yung mga tutorials muna, mga DIY, more on educational stuff muna sa ating Kymco Xciting. Okay, so maraming salamat sa pagsama today at kita-kits po tayo sa ating susunod na video.